apples. Yung batang tulog nagising pagpasok ng Walmart. Oh. Matutog ka pala. Wala, na? Matutog ka pa, na? Okay. Ito, kumuha tayo ng yupon, pero wala naman tayong gusto. Ayan. Nano? Nano? Matut ka o nano? Apples. Shopping galore siya. Gabi ba tayong apples? Ito, kaso wala naman ng mga rollback. Yung mga gusto natin, wala naman siya dito. So, pero kung meron dito, syempre makakasave ka, diba? Pero kung wala, ay ito pala, what cheese whiz. Alam ko wala na tayo. Pwede tayong bumili. Sayang yung $2.60. Okay? Let's go. Bili tayong spinach. Ayan. Yan, mga update sa presyo ng mga bilihin. Yan. $2 ang spinach. Tapos ang konti na lang niya. Oops. Let's go. Ay, bili tayong talong. Ah? Bili tayong talong. Yung bibili natin. Yan. Banana, wala tayong banana. Wala. O mamaya na tayo bili ng banana kasi. Ano, banana? Oo nga, mamaya na. 78 cents. Mamaya na tayo bibili ng banana kasi baka mabugbog lang. Yan. 87 cents sa lime. 97 naman sa may lemon. Mami, Ano? mama kumako. Na? Mama kumako. Kumako? Okay po. Kukuha daw ako, sabi ng aking boss. Hi! Are you ready? Ay ka pa. Ha? Papa, what is So kami na ha. Ba, hindi na magkasya yung bilhin natin, hindi. Ha? Sa cart mo. Where's more money? Hey. Hey. Fine. Ah? Ha? Ha? Kano money? Ayan na. Kano? Pwede na muna yun yung hinog. Go! Let's go! Tignan natin yung mais. Ha? Yung mais nila, 67 cents. Pero, ewan po kung maganda. Isang sumayas, Beth? Kaya lang eh. Ay, kaya. Kuha tayo. Para swam. Eh? Tsaka spinach, ba? Tsaka spinach. Kano? Kano? Tsaka spinach. Mami, kumako. Opo. Mami. Eh?
tayo ng mais. Yan. Magamaye. 6 lang kinuha natin. Payat lang, oh. Pero okay na. Mura na. 67 cents. Pwede na. Yes. Ayan, no? Kiwi. 8.97. Mahal, no? Ayan o. Peaches. 6.97. Prunes. Coconut. Yan, guava, oh. Ewan ko kung gusto ni tatang ng guava. Ang luto ng ano. Kaso. Ano na, luma. Papaya. Yan. Tignan mo naman, kiwi. Pero nasa papaya. Yung sa taas. Ang sibuyas ngayon, 2.47. 1.97 dun sa onion white or yellow. Yan yung bawang. 4.96 ang bulk. 3 pack, 87 cents. Yung ganito. Tatlong piraso. Yung 1.36 na sibuyas. 2.97. Pero may sibuyas pa tayo. Yan. Bibili tayo yung mga ano, magagamit natin pang ano, pang Pasko. Ayan, no? Ayan na yung mga pumpkin. 3.47, o, diba? Sa susunod niyan, 97 cents na lang yan. Kapag palapit na ng palapit yung October, ano. Diba? Okay, let's go. Na tayo na. Yan. Coconut. Makapuno. Anong expiration nito? Meron pa tayo sa bahay pero kakailanganin ko yan dahil magpapasko na. Kailan ba expiration nito? Kapit niya, mami. Kapit niya. Mami. Huwag mga bit ka to saglit. Barrio Fiesta 897. Corn beef Ligo, diba? 137. Nahanap ko spaghetti sauce. Wala. Spaghetti sauce. May spaghetti sauce yan. Soy sauce yan. Pang vinegar. Wala. Kunin mo. Ay. Kumaka. Ami, kumaka. Aliko. Atin tang. Kita mo? Yes. Yes. Ating dami. Ating dami. Ating dami. Wala na tayong bibilin doon. Yan o. Pasig Canton, no? 377. Yan o. Jackpot. Nakahanap tayo. Yun, oh. Nakatago sila doon sa likod. Ito. Ayan sila. Ay, hindi. Isa lang. Isa lang pala. Buko pa rin siya. Kukunin ko na baka makuha pa. Mag-price check tayo. Total may ano naman dito. Tama. Okay, tama siya. Sangin naman. Itong mo, tingnan natin. Yung coconut, ano. 627, tama. And, ito. Makapuno. Diba? 447. Okay. Tama. Yung mga presyo, di ba? So, kapag merong scanner, pwede nating scan yung mga item natin para malaman natin yung price. Di ba? Para hindi tayo nagkakagulatan sa counter. Di ba? Oh, see? Katulad ni Daddy, di ba? 1,139 pala yun. Akala niya 139 lang. Muntik na kaming nabudol. Na? Eh mo naman kailangan yan na. Kaya naman magbote. Bote la rin.
pang-baby la rin, dodo. Diba? Yan. So, dito naman tayo sa mga damit. Tingin tayo ng damit. Wala na. Ito yung mga sale item dito. Lagi 4 each or $2, ganyan. Minsan may $1. Yung mga old stock na, yung mga Yan, no? ano na. Tsaka wala ng sizes. Nebra? Are you ready, Anna? Yes, Oh, yeah? yes, Anna. Ano? Come to Brazilian. Daddy Kayin. What's that pa mo siya. Kasi nasa labas siya, kaya nagwa-what's that siya. Yes, Mommy. Mama. Chichi. Siya yun, no? JJ, oh. Yan daw si JJ, oh. Yan si JJ. Oh. Kumakanta to si JJ, alam ko. Ayun, oh. Diba? Oh, diba? Oops. Stop. Makay ka tayo nyo, makapiright ka to. Makapiright ka ta ang Coco Melon. May pagkantang kepa kasi. At iba palang bus, oh, beo. The wheels on the bus. Ay, nawabarin mo yun, oh. Dapat sana kung atin niyang kain, eh. Chichi Kayin. Oo, ano eh. Mahal naman niya kasi 24. Diyos ko, gawa ko na lang siya ng karton na bus. Nebra? Ganyan lang siya, oh. Sana kung may kasama pa yung mga friends niya, pwede pa, diba? Pero si JJ lang. Chichi yan, no? You know, Chichi? Oo. Sige na, bye-bye mo na lang. Bye-bye. Sad. Tumaiki. Laptop. At yung manta, tinang laptop, manta. Laptop. Yan o, mga 1 year. Si Bral, di ba meron din siyang ganito? Pero gold naman yung sa kanya. Tsaka mas bongga yung sa kanya. Baby shark tuloy. May ganyan din siya, pang 1. Baby shark tuloy. Diba? Baby shark. Oh. Baby, saan headband na? Mommy shark tuloy. Mommy shark. Mommy Tag $2 isa. Mommy Diba? shark. Headband, Bral. Daddy shark. Ne? Bata yung buhok mo yan sa mukha na. Headband. Headband. Look at the headband computer. Isa yung headband, Bral? Gusto. Ali, may gusto. Hindi daw niya gusto. Alam niya. Alam niya kasi di bibili ni mama niya. Kaya hindi niya gusto. Diba? You know, meron naman din pala silang mga ganito, yung head support. Pag infant pa siya sa car seat. Pero pwede naman yung mga cloth mo lang. Pwede na yun. Diba? So, malapit na naman ang winter. Lalamig na naman yan. Okay, let's go. Bunta tayo sa mga toys. Tingnan natin yung latest nila na display for Halloween. Sana, ang ganda nito. Diba sa wall, tas bigyan mo siya ng flower dito. Yung mga succulent or cactus, diba? Kaso mahal, $12.97. Gawa na lang tayo. Piatong. Na, bili tayo ng wood sa ano, sa may Rona o kaya sa ano, sa mga hardware, diba? Style na yung gagawa. Mas mura, diba? Kapawners, ang ganda, diba? Kung mahilig ka sa mga arts and craft, ganyan, mga art. Yung gusto ko, mahilig din si Brel sa mga ganyan. Kasi mahilig din ako sa mga kalakuti eh. Yan o, diba? Ganda, no? Oh, yung gagawa ka ng ganito mo, personalized, diba? Mga bracelet. Yan, nung bata ako, mahilig din ako gumawa ng mga bracelet. Yan. Diba? Ganda, diba? Diba? See? Yan, no? Ito, ang ganda rin nito, oh. Diba? Light up. Pero sana kung may music, mas maganda. Diba? I-design mo siya. Ikaw mapukulay. Diba? Ang ganda. Ayan, o. Mga slime. Ayan pa. Pillow, oh. Ay, pillow pala ba, oh? Ayan, diba? Nung nag-aaral tayo, gumagawa tayo ng pillow din. O yung ginawa namin nun. Unang-una yung ano, pusa. And then, paggagawa kami ng ano ni Brel. Ito. Diba? Diba? Nagawa kami ng mga DIY. Nebrel, arts and craft. Para maging mahilig din siya sa mga ano. Sa mga ganon. Sa mga pakalat-kalat. Ibe!
Oh yeah, let's go. Yan ang aking artista, singer, dancer. Si Brel Brel. Trendsetter, you're rocking the vibe. Ito ang ganda nito. Oh. Kaso ba, magkano kaya ito? Ay, naku, madali lang siya. Oh yeah. Oh yeah. Ito maganda sana siya, oh. Kaso parang, ano siya, malambot. Baka madali lang siya masira. Oh, oh. Oh yeah. Dance, dance. Oh yeah, oh yeah. Helmet, mommy, helmet. Ay, helmet ini. Bag yata ini. Ito bayad na. Ito malikot. Trendsetter, you're rocking the vibe. Nilabo? Ha? Ano? Abi. Trendsetter. Trendsetter, you're rocking the vibe. Diba, ang gaganda ng mga gamit ng Baby Alive. Diba? Oh. Meron siyang kitchen. Meron siyang, ano, yung bed. Ayan, damit. Na? Mami, lakad. Mami, lakad. Ito yung bahay ni Brel Brel. Ah, diba? Brel, oh. Yan yung party niya. Wow, ganda. Nilabo, mansion. Yan ka, Bel. Light and sound din siya. 20 pieces. Ah, mas mura to. 25 lang. Oh. Kay House, Mami. house. Mami. Hmm. Doorbell ka, mag-doorbell ka. Mami. Ah, Mami. ito may mga mini. Mami. Kenny doorbell, Kenny. Kenny Wax. doorbell. Yan. Hello? Knock knock. Ganda, no? Maganda to, 25 lang. O, diba? O, isang kalat na naman yan. Knock, knock. Knock, knock. Knock knock. Galing naman talaga. Galing naman talaga ang baby na to. Knock knock, oh. Knock knock nga, open. Open. Please. Ito yung bibili ko ni Bral. Yan, maglinis para magki-clean up siya. Bene yung kakawonak, clean up set. Ha? Clean up. O, mag-mop ka, mag-brush, o, diba? What yes? Madati, ano, cashier, o. Diba, o. Tapos magpe-page tayo. Hello? Hello? Paging Bral. Diba? Yes. Oh, yan, oh. Ah, ito, pwede pa, oh, plus. Oh, oh, di ba matututo pa siya ng math? Mami. Ito, maganda to, bilhin natin. Pwede siya. Magkano ba yan? 15 lang yata. Mami ko na. Ah, sige. Yan, pwede yan, oh, para matuto si Bral, di ba? Oh. Kasi, ano pa siya, oh. Oh, matuto siya ng math. Oh, di ba? Magkano yan? Tingnan natin magkano. Parang mura lang to, parang 15 lang. Ito ba to, yung No. 15? Parang 15 lang siguro yan. Or baka itong 10 lang. Tingnan natin, no? Yan, no? Mga sink, yan, doctor set. Feeling ko mga 15 lang yon. Sana, 15 lang. Ito rin, no? Diba? Para pero alam naman niya kasi sinasama naman natin siya mag-grocery eh. Kaya at least yung mismong ano, yung talagang actual, yung nakikita niya, taram niya. Pero alam naman niya kasi sa school meron din mga ganyan eh. First time ko nga nun makita yon, tas pinakita ko sa kanya. Alam naman niya, di ba? Oh, so, yan. Yan, oh, busy-busy na naman yung bata doon. Ito pa, meron pa dito. Oven. Yan, washer.
dryer. Yan. Baking. Be, oh, labo, baking, oh. Gusto ko rin siyang bilhin ng mga ganyan pang bake. Kasi gusto ko siyang matuto rin mag-bake. Toys. Toys. Toys na mo. Toys na mo. Okay. Gusto niya rin ng car. Ito rin, pag maging beautician naman siya, o $5 lang yata to. Di ba? Ganda, no? Ang cute. Kaso maubos yung pera mo kapag bibilin mo lahat yung mga yan. Ay, naku. Kasi ang daming kalat lang sa bahay. Diba? Dito na lang siya maglaro. Libre pa. O, diba? Sabi ko gusto mo yan. Sabi ko, ano, lunch daw. Ginawa niya lunch box. Dahil may list sa pagkain. Lunch daw. Alian, lab. Kaya yan. Kembwak yan. Brush. O, spray. O, wow. Blower. Hair dryer pala. O, diba? Broccoli. Okay. An apple. Buri mo yan, counting. 4 corn, mais. O, grape. Less raisins. O, buri mo yan. Counting. Counting made easy. O. Sige mo? Sige mo. Ano tatanong niya, love? Sige mo, mamilang ka mo. 1, 7, 2, 2. Yan, libre laro na naman siya. Tapos iiwan niya lang yan, di naman niya bibilin. Babalik naman namin, don't worry. Belo? Alam niya pa yung volume. Ako ito lang yung pinindot ko. Ganito lang siya kanina. Tapos yung ginawa niya, inikot niya yun. Volume pala yun. Alam niya. Oh. Yes. Mami, yaku. Mami. Let's go kanu mamayad niya kanu. Yari na mag-shopping. May pambayad kaya siya. Na? Wala siyang pambayad. Binalik niya. Tara. Let's go. It's a seasonal. Yan. Dahil malapit na ang Halloween. Ayan na. Naglalabasan na yung mga pumpkin. Pumpkin, Diba? pumpkin patch. Pumpkin patch. Pumpkin patch. Alam niyo pa yung pumpkin patch. Oh, yan. Pumpkin. Pero konti pala yung mga display nila. Pumpkin. Let's go. Patch. Ayan. Kung may bahay sana tayo, no, magde-decor tayo ng ganyan. Para magbigay tayo ng chocolates. Pumpkin patch. Pumpkin patch. Pero magbibigay tayo ng chocolate, nebe? Pikan chocolate. Mami, pikan chocolate. Decor na lang natin si Jepoy. Tapos dun tayo sa likod, di ba? Wala pang display dito, oh. Wapas mo eh. Diba? Yan, tapos i-decor natin si Jepoy. Tapos magbibigay tayo ng chocolates, diba? Punta tayo dun sa may willow. Ha? Ketang willow, kung tama mo ito. Ha? Ketang willow. Ganyan. Sabi. Peppa Pig. May pa-Christmas pa si Peppa Pig. Christmas. Natas. Christmas. Yan. Christmas. Hello. Mickey Mouse. Hi, Mickey Mouse. Hi, Mickey Mouse. Ha? Wala. Parang wala pa silang costume. Na, mukha yan din. Marna lare. Peekaboo. I see you. Ay, oh, wow. Ang cute. Pero hindi pwede si Berbel dito. Lalamagin siya.
Ganito lang. Hmm? Maganda yung costume mo, ne? May costume na si Brel eh. Diba? Bili kaya tayong ano, para wala nang buhay yung aking mga succulent at saka yung aking cactus. Palitan na kaya natin. Akala ko dollar store, 3 for 3. Tig $1 lang pala to. Naka-sale siya. O kaya naman pala hanggang December 16 na lang pala to. Kaya naman pala $1 lang. Hindi siguro to mabenta. Di pa ito natikman kung anong lasa. Meron naman siyang 3 flavor. So pwede tayong bumili ng tig-isa. Tig $1 lang naman. Maubos naman natin siguro yan bago umabot yung December, no? Tsaka hindi pa natikman to Tikman natin. Salt and vinegar, parang ayoko. Baka barbecue natural and kaso ayoko rin naman ng ketchup Dalawang natural na lang siguro. Din natin to, nachos. Spicy daw to So try natin. 2 for 4 nakasale naman siya. And some cheese. Oh! Eating apple. Apple. Pineapple is big daw. Pineapple is big. Yan o, laki nga naman, no? Laki Kinay lang. Mami ko rin. Isa ang pineapple? Titapong pineapple kembale nga, hindi pa natin naubos Ha? Hindi pa natin naubos yung pineapple natin sa bahay. Hindi, no? Pambabae na. Kapag ako nalatali niya ako. Pababae naman kaya talaga, Dad. Oh, Ano ka yan ayan o. Ano ano ka yan? Hindi na. Kapit lang rin niya. Kapag ako Hindi. tali ako. Hindi yung mami nena, babae ka, oh. Ano ka yan? Dito nga lang ano ka Kaya pa nga, yan. pambabae lang nga kasi, Dad. Ano, pwede mo na rin Siguro ko lang. Kapag ako latali. Gusto mo lang. Oo. Pwede na rin Nice, nice. Wala. Magkano? Ibral-bral naman. Bral, kanina ka. Hi. Let's go. Hi. Tara na. Go. Go. Tati. Look. Tati piggy. No. Kamu, mamait kung mamait ka. Mamay ta. Mamait ka. No. Mamait ka, di ba? Bayad na. Si brother. Dati aparte laretang kaya. Buko laretang haliwa. Kay. Buko, Ken. Adwarin buko, dangalwa ka sa. Mami, push card mo. Push card. May abot. Yan o. Ito na, palakuan Dami. Sak. Makuha ka. Yan, meron tayong bagong rasyon. Anong tawag dito? Celery. Celery ne. Ito yata yung tinatawag na sang. Sang, kaya tama. Ay, ano nga kaya tama? Isang mami, yating pang sibuyas sa kanan. Chives. Ay, ba pala niya. Celery at saka patatas, tsaka First floor lang problema. Daddy, zucchini to Basta 3 bedroom siya lang. Mas muli kayo first floor Zucchini at saka, anong tawag dito? Yan, ang palaya, at saka pipino. Kasi kayang baba. Yung naka... Akit baba tong kay.